Hey, what's up? Slowji nga pala. So ngayon, may umamo sa atin na mahina nilang. Kumain daw ako ng bangus. Napaka-basic naman yun. Anong akala mo sa akin? Mahina nilang? Ha? Bangus lang kapakain mo sa akin? Wah! Ginagalit mo ako. Bicol, Oragon lang to. Bicolano. Wah! So ngayon, pabili na ako ng bangus. Mahinang nilang, bangus lang. 2 bangus pinabili ko. Kunin ko mamaya. Ginagalit nyo ako eh. Bangus lang? Akala nyo di ko kaya? Wah! Mga mahinang nila lang kayo. Bangus. Di pa nilulotong bangus. Kakainin ko ngayon. Bangus na di pa niluluto. Wah! So ngayon kukunin ko lang yung binabili kong bangus. Wait lang. A few inches later. So ito na nga, yung pinabili natin bangus. Lalagay ko muna dito sa lamesa kasi mamaya kakainin natin yan. Mga mahinang nila lang. Sa sunod, lakasan nyo naman at lupitan nyo naman yung request yung kainin ko kung anong kakainin ko. Mga mahinang nila lang. Mga mahinang nila mga sinasabi nyo. Bangus lang. Akala nyo sa akin mahinang nila lang. Ha? Sa sunod, lupitan nyo naman. Hindi bangus lang. Pinagalit nyo ako. Bicolano, Oragon lang makakagawa nito sa buong mundo. Bicolano lang. Shout out sa umamon nito sa akin. Napakahina mong nila lang. Ang hina mo naman pare. Para mag-request ng ganito, bangus lang. Exotic food. Ang hina. Dapat sa sunod, yung malupit na. Yung talagang di na nakakain pero kakainin ko. So simulan natin. Bubuksan natin yung bangus. Kukunin ko na. Simulan natin. Kukunin ko na yung bangus. Eto na. Nandito yung bangus. Dinagalit nyo ko mga mahinang nilang. Ito na, yung bangus. 2 bangus. Ito. Nabili ko to. Sa Japan pa to. Galing Japan. Mahinang nila lang, mga mahinang nila lang. So, ito na. Bubuksan natin to. Kakainin natin to. Exotic food, natural, walang halong kemikal. Mga mahinang nila lang. Ako lang gumagawa nito sa buong mundo. So ayun na nga, meron ditong plato. Kumuha na ako ng kaninang plato para din ako magpaalam sa inyo. Mga mahinang nila. Exotic food, ito na. Buksan muna natin yung isa dyan muna. Buksan muna natin yung isa. Ginagalit nyo ako. Alien TV, wala yan sa akin. Mga alien niyo. Wala. Mga boy tapa, wala yan dito sa boy papatantan ko. Boy papatantan ako. So ito na. Bubuksan na natin to. Dahan-dahan lang para malupit. Ito na yung plato. Lalagay natin yung plato. Hindi mo na, mamaya na. Lalasahan muna natin kung masarap talaga ang bangus. Napakasarap. Sarap ng exotic food. Busin natin to. Ano plato? Para maubos agad. Wala na akin. Talagang napakasarap ng bangus. Exotic food. Puro natural. Bicolano lang nakakagawa nito sa buong mundo. Bicolano. Ginagalit nyo ako. Napakasarap nito. Ubusin natin. Ito na yung isa. Bubuksan na natin yung isa. Napakasarap. Mga Bicolano lang nakakagawa nito. Shout out sa mga Bicolano vlogger dito. Inahamon ko kayo, kumain kayo ng kabilya. Mga mahinang nilang ako, bangus. Natural na bangus, purong natural, walang halong kemikal. Hindi ka pa mahal. So nabuksan na nga yung isa pang bangus. Ito na, yung isa. Tapos yung isa. 2 na naubos natin bangus. Mga mahinang nilang. Ubusin natin tong bangus. Mga mahinang nilang. Mga mahinang nilang kayo. Kumain ako ng bangus. Ito nga. Bangus. Isda. Natural na bangus. Walang halong kemikal. Sinasabi ko sa inyo. Napakasarap. Kaya kung ako sa inyo, kumain kayo na ito. Healthy. Exotic food. And the hood. Ano pang inaantay nyo? Kumain na kayo na ito. Hindi ako magtutubig. Ubusin ko lang to. Ang napakasarap ng bangus.
Paubusin natin to, ubusin. Ano? Yan, wala na. Harap, ayoko na. Ayoko na. Slow G Detro TV, subscribe kayo. Lalo na sa mga Bicolano vlogger. Hinahamon ko yung kumain ng kamilya. Sunod, kainin ko iba naman. Mag-request naman kayo ng malupit. Mga mahinang nilang. Babay, hanggang dito na yung video natin. Babush!